diri sa aton fanpage o sa aton channel. Pero maramista live naman kita nga magadulong video sa sila sa mga ampahanon ng Ilonggo, no? Kaya pasensya ito mo kung walang kita dulong sa inyo sa siningang kalingawan pinaka-Domingo na sa Lestari medyo siguro pandaan nyo naman na medyo na-after kita sa limalakso, no? Kaya ginakalipay ko na sa subong panog sa wala pa ito mag-ayog, ginakalipay ko rin kami ka pangamuyo ulit. Pasalamat kita sa mahal ng Diyos, no? Ang result ng akong prostate, no? Kundi ang iyang konsulta akong baat na ang tawag tawag na ultrasound, no? 64.2 kung siling isang doktor video ako gumaling ako prostate pero isang po redusan niya isang para sa daw lang dugo ang atong dugo, no? Redusan niya ako liwat ako ito maging dalang siya nalantaw niyang result, no? Na magpasalamat siya, no? Na hindi magsingkan siya ang atong prostate, no? Pwede galing madaraman sa bulong. Balik siya mo lang, damo lang igawa ng bulong, mabanta. Pero madala niya sa bulong ang atong ginakasyan, no? Kaya, dito singkan ang masya ng okupasy, pwede naka-approve ang buglay, pero hindi lang magpatama. Mga sa pagkanta-kanta lang para sa inyo, okay lang yan. Okay lang yan, itong sinong, no? Magkatulong ko sa inyo, kagalit hindi lang kong patama, no? Maariyan, makukaro ko na hindi ako kakpan. Okay, no? Kaya madamong ito salamat sa tanan, no? Mga sa bulig-bulig sa aton nga pa, no? Sa aton nga mga bisan pangwan-kuwan ang atong bulong, no? Ginapasalamatan ko giting ako, no? Ang nagulong sa akong labi na gid sa akong ikas, no? Damo kid salamat sa inyo, no? Hugot sa tagipusoon gid ako gidapasalamat ko sa inyo, no? Kung hindi nanungod sa inyo, siguro ito probudlayan gid ako. Paite matungod sa inyong mga pagsuporta sa akon, pagpalangga ni man sa akon, no? Medyo daw makakuan ako. Ako pasalamatan ko sa inyo, no? Labi na sa kay Ma'am Mary Ricabar, no? Nagsubong man sa kanday Ma'am Health Sanchez, no? Sa kay Ma'am Gima Munipa, kay Labian Bubuitan, nagsubong man sa kay Ma'am Emilyn Petigusa, no? Nagasuporta gid sa aton nga kalingawan, no? Nagsubong man sa kay Abian Fidel Radis. So, sino ito? Ma'am Marilyn Batang, no? Madamong salamat sa imong lagyan St. Teresa Ato, no? At least nakabuli din sa akon. Okay, no? Sa mga pagtugali, ano? Dira sa mga Philippine Biker Association, no? Sa kay Mama Juan, ang iyang middle name na lipatan ko, si Pastrana lang, no? Sa kay Abian, sa kay Totok, no? Frit, ang Pascala Junior. Nagsubong man sa kay Iban, sa kay Raya, no? Ato Randy gali. Sulugas tuwa, tira sa pagsaragan. Kaya madamong salamat sa inyo na pagsuporta, no? Pagkabalakaman sa aton, kag sa tanan-tanan gid nga kuilog ako naga-suportar sa sini nga kalingawan. Okay, idulong ko sa inyo ining isa kang bahanog nga nagatigulo. Diarilanay, no? Ang hindi lang anay sing tama gid ka pa. Idulong ko anay sa inyo ining isa kang bahanog nga nagatigulo. Ginbutang-butang. Sa mga luha
kahaponan ganyan lang kainom na inagapo ang buka tuhaw kagsatubo kakapalaga walay sabayan isang mo ako bayaan walay sala putang-putangan mamupot sa nalang putsang nalang sa panyong sida ito di mo bukaroon sa pagkong hindi mo na walay sabayan bisan mo ako bayaan walang sala utang-utangan kan bumi magkikilasan mamupot sa nalang putsang nalang sa panyong sida ito di mo bukaroon sa pagkong hindi ko na at ito di mo bukaroon sa pagmumong hinigugma okay no? Ito no, ang bahanog na nagatigulo ng kinbutang-butangan no? Kaga yari pa rin no, itulong ko naman sa inyo hindi sa kampano sila ang nagapangabay pero way natin po ang bato lang ng mga tulungan okay no? Yari ang bahanog na nagatigulo kapalara Tuloy-tuloy sang hangin kalisod lamang ang gindi ginalila sa kasing-kasing ang gugma mo walay katusihin kung nakasayo ako kayo na ikaw ang malino ito walang na lang taligin pa tayo ang gitman ko sa pagkikuso bisan ako pa ang itlaw mo sa tusa tahon pagturong ko sa kaugalingon kapalaran ang nagdadesisyon kapalaran sa tingin ka na kapalaran magpahilap ka pagpakantusa sa mapakit na paghihula
paghigugma. Okay, no? Mamiyat ko, no? Ang atong bahan, magiging dulot sa inyo, no? Kasi na, tingala naman ko, no? Amor man kita sini nga oras naga dulong sa inyo sa pila ka mga bahan, no? Kung atong ngawa, no? Kaya, sanggit ay kung gabi, damo kitang samong, no? Kung sa gabi na itong iputan, isa, kung hindi download, ako hindi gani panggali, ang signal na itong lang, agad rinagaway, kung isa, daw pigado, mas mayo ko ay subong oras, ay gabay nagawa ang gapat, no? Kaya mo lang, ibalik na lang natin sa amoy ng oras, no? Ang atong mga kalingawan para gitsin nyo. Okay, no? Siguro mayawan, matukita lang na isang pila ka mga shout-out gikan sa atong mga kauturan. Nag-send si Ann Formon. Si Ann Formon, si Nang Panggeng. Ay, oo. Nag-send sa kanya $3.99. Thank you, Ginang. Ay, sakay ko ang gali. Kaya, madamong salamat sa iko ang gali, no? Kinabubuton gid yang ginabulig ni sa aton, gindulong gid ka gapon ni ato nanay kag ni Ning, no? Ni mama ni pana, nanay ni ni Ampong, no? O kon Dari Joy. Purmo, no? Ngayara sa Canada subong, no? Madamo kita salamat. At least ako hindi nga bagay para sa ako, no? Ang pano sa ako. Happy watching sa kay Jersky Drago. Mayong hapon ko, no? Happy watching. Ayad ka na, no? Hambal ni Red Raider Moto Vlog. Wala pa ako mag-ayad, no? Na bantaw, ari, nagkatabid pa sa ato ng katiter. Limit na sa atong doktor mo, 3 ka bulan. Kaya at least amo lang niya ako, no? Brother, siguro hindi na ako hindi na ako kapamunong amo lang niya, malingaw-lingaw lang kita sa inyo. Thank you, Tay Pirot nga. Okay ka na, always keep safe. Hambal ni Albert Banyas. Request ko na si Jersky Drago sang ako si Virginio. Happy watching sa kay Mary Carl Lises. Sakto, Lises. Diyan sa may Hong Kong. Gantaw sa kano. Tay Pirot request ko tay COVID-19 tay from Fredeline Esperancilla Guanzon. Okay, Karot. Tamya ko gali akon preacher Jeffy de la Cruz kag si brother John Ray Pasero de la Cruz from Fredeline Esperancilla Guanzon. Ito. Happy watching sa kay Tuto Albia. Okay, no? Pagayo naman kita, no? Tala mo lagi ba ng atong kuhan? Lubos-luboson lang natin ng pag-inyo. Yari ang ampahanon nga ginapangabay kayo nagatigulo sa Tagalog na version. Ako, si Virginia.
Ngunit di niya alam kung may laman bakit nasasaktan. Marunong magdamdam. Okay na? Ego dito, no? Ang gipangabaygid sa nga itong mga kulturan, nagatigulo, sa Tagalog na version, ako si Virgilio, 1978, panahon ng mga pambahano, no? Kita, ibay man ninyo nakalimti. Pasensya ko mo kung medyo ano ilong na naman. Okay. Ang yari pag ito, ang pangabaygid ng bahanon, nga nagatigulo, mga silinya COVID-19, Pilipinas ang luwason ang iya silinga tayo. Yari, para git sa imo. Virus na labing balita, nga nagdalas ang kalalatan. Ang halit mo sa kalibutan, inasumpa sa mga katauhan. Pilipinas kahilipiun, sa nagang kansang Pilipino. Halos tanang masinulupon, man pagkaranon. Adlaw-adlaw, gabi-gabi, walang mahimo. Kundi magtangla sa langit kang magpangamuyo. O Diyos namon, nga maluluyon, tuwasan kami tanan sa mga kalalatan. Sining ang pahano, inatanto ang balat ko. Papangkin maghiliog yun, kag mag-isa ang isipin mo. Bukit sa Ginoo, nagkitaan sa pupuhon, sa mapintas na COVID-19. Pilipinas ang luwason. Lawad-law, gabi-gabi, wala sing mahino. Kundi magtangla sa langit kang magpangamuyo. O Diyos namon,
Kampitan lang sa mga kalalaan. Upod sining nga paano pinatandong ang palatya ko. Dapat kit magiliog yun kapag-isa ang Pilipino. Mag-ambukit sa Ginoo. Nagkitaan sa pupuhon sa mapintas na COVID-19. Pilipinas, yan iwasan. Sa mapintas na COVID-19, Pilipinas, ang luwason. Okay, no? Ito na, no? Pila ka mga ambahan, no? Yung dulot na ito na sa inyo, no? Antes naman kita mag-padayon, iyari naman na yan sila mga shout-out, no? Sa ato galing, no? Nga mga amigo galing nga dira sa kwan galing, no? Sa pagkatapo galing sa medicos na sa niway, no? Ang ilang mga ilan lang mga staff, no? Mga labi na git sang doktor nga nag-konsakon sa ultrasound, no? Nalipat ako sa ngalan niya. Sige lang, okay lang. Mayong hapon lang. Siguro basi nag-tawag sa suong, sining nga katong magkwan siya, no? Okay na? Maraming salamat. Kag sa tanan nga mga staff man sa hospital sa Nganiway, mayong hapon lang daw sa inyo, no? Labi na git sa kalay ning dako, no? Mayong hapon lang. Shout out sa Wakiwak TV, ganun tawag sa kanong dito. Kaya Nga, antas na subong sa imo eh. ay, maraming salamat, no? Wala sa payang nga may lawig kita. Shout out ko lang gali akon anak family, Guanzon family Bakonga kag Esperancelia. Request ko tay dumduma ang langit. Idol talaga di nagbago guro yung boses. Watching from Dubai halin sa kay Janelle Barrientos. Pa-shout out pagali idol sa ugangan ko na si Gigi Villarde kag sa asawa ko na si Juana Villarde na kahit Amadita, pero siya pa rin. Normal ni Christian Rio. Hindi nagbago. Nagbago lang din man ang ano. Para sa ako nagbago ang buhay ko ngayon. Kasi pinapakinggan ng Panginoon yung aking panalangin, no? At least may chance pa na galing tayo. Dara ko. Shout out lang ko sa akong sister Leslie Guanzon kag sa akon anak si Gabriel B. Guanzon kag sa akon bana si Alano Guanzon. Request ko tayo sino ang dapat basolon. Okay na. Okay. Mga duwan lang kakanta na yung idol na itong sinyo, no? Hindi lang taray kung magapat. Ang ulihin nga, ang una-una nga nag-message, ako lang na yung atong na parang bahan ng mga tigulo, dumduma ang langit. Para git sa nagpangabay, nagkaroon man ang itong sana ko nung sinong dapat pasulot. Hindi magaw na itong atag karosin. Okay, yari ang bahan ng mga tigulo, dumduma ang langit.
pag-ibig sa oras na hinalang pagkakalay dapat itanong isang pagmahalayo pag walang kakita ay sa pag-usap sigalipay ang mo ang mahalapin kung wala kahang patay mamunas ang pagsubok kung magkakalagay sa iyong dilipang kalimti ang aking larawan palihog kimigil halong mesing hindi nagdilim mapepis hanggang wala pa ako inalang sa libing kung ikaw humigay sa kawinga may panikwaon ang larawan sa ulungan isuhin ang pista tumulong kung kumang langit ako'y mapag-iway ang mga kasabi kapailang kung tanin pag-iwanan kang susan taon sa tutang ng gamot ang liit na butan ang mga mapasko mapangkilang siya umibos makabang kapailang tanin pag-iwanan kapanay sa pahuwi sa tutang ng gamot ang liit na butan hangin na mapasko mapangkilang siya luminos magabong mapangkilang siya luminos magabong okay no? Kami ito ang bahanon nga pagkapaigit no? Nagatigulo dumduma ang langit no? Bilang pangatapusan natin nagulong sa inyo na yari na ang bahanon nga nagatigulo sino ang dapat maslan.
sa madamot na bisyo. Halos na to, kapag halos na to, kapag mga tungasito. Kapag kidnatan sa mga kabataan, ang pagsakripisyo sa mga nilikaran, nanong trahedya na pagkibatuan, lamang makaakong lamang na ba akong mga katumpanan. Sisino kita lang dapat masulong, unang mga anak nagmali na paso. Ang sobrang kahigpit hindi manataro, yara lang sapat, yara lang sapat sa pagkakalitan. Di man mapasok lang mga tulikanan, isang pagkinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalangga na pagkakasatuhan, nasang kasing ginatuhan. Makalitaw lamang sa mga pagsulay, ang mga anak basta isalaykay. Papanaw nga punga mo makaubay, kagang papa, angop kagang papa, angop sa iyong kamay. Papanaw nga punga mo makaubay, kagang papa, angop kagang papa, angop ang iloy kag ama. Okay, no? Namuyo to, no? Nag-ambanon nga pangabay-gin sa atong mga kultura, no? Tugali, no? Ginatunog kita nito sa ato, no? Labi na gitsang evergreen herbal capsule lang, ang product ko ni Doc Kiko, no? Doc, mayong hapon lang na simo, no? Labi na gitsa kay Ma'am Marie RG, no? Mayong hapon na sinyo. Kay kung walang evergreen, siguro, no? Medyo na pangluya-luyahan na ta. Madamo gid nga salamat, no? Kag sa imo nga ginasuporta sa atong mga bulongma. Madamo gid nga salamat, Doc, no? Ang halin gid sa alibuton sa akong tagipuso ng pagpasalamat sa inyo, no? Sa inyo pagsuporta sa akin. Okay. Dire lang ana kita kutob, no? Kaya medyo daw ginuburubuha hulay na ko. Hindi lang tanong patama. Matamaton talaga. Ay kay may katitir pa. Okay, madaming salamat. Kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Bye-bye.